بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله وكفى، والصلاة والسلام على نبينا المصطفى سيدنا محمد وعلى آله وأصحابه وبارك وسلم. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. Amma ba'du, assalamualaikum warahmatullahi ta'ala wabarakatuh. Mga luksami, mga pagaremi, mga babayami, mga wataami, kapapantagan, dir kami imanto di mamakinag sa aking ka-estisyon tanwa di iski 95.5 FM. Panintano si Ikwallah, so pangasasakit sa aking kaya gawi napakabagan siran wallah, bulungan siran wallah, na sumiyang wapat sa aking kaya gawi mga bangsantan na relaan siran wallah, baluin wallah so kuburiran na surmi o kasurgaan na ay mala na pamakasun siran wallah si kasurga. Gupanganin tanong si Ikwallah, baluin tanong yan ng mga pagtao, diin yan di pamamakinag ng sukatero sarta pugnutan yan sumapyaon. Giyang kaya programatan wa inang kasi kumasa apan dapat si kumapita na madakala di tanong si di mapamagusay, pagin ka ang tanong sumasa tanong nagudi tanong di pampandapatan so kapitatan na ayan niya man tuwa pag-usena kan naging atharul iman fil haya. Suraradu paratea siko kawyag-wyag manusia. Anto na ang mga day irarad o paratea siko Allah siko di tadi kapagintaw sa gin kaya dunia. Si tanwanan na inabat sa gin kaya kitabi Abdurrahman bin Nasr as-Sa'di at-Tawdih walbayan li sajaratil iman. Aging kaya gugudun tanu mga rarad o paratiya si Ikwallah si kapagintaw o manusia. Aging kaya paratiya si Ikwallah na andad ni kataguin si puso na madakala gunan yan, madakala balin yan, madakala balin yan si kudita di kapagintaw sa gingkaya dunia. Paganirun abalin yan natigan na yamna'ul iman wal abda min al-uquf al-mubiqat al-muhlika. Gingkaya parateya matatago si puso titu parateya manampan nakaparateya na kesaparan yan. So oripan siku kakita luka siku mga alaado sa apakabinasa pakamurala. Kerentanian siku kakita luka ta kapanggal bekata saging kutudusa ang mga ala sabab siku kabagru paratea siku Allah. So Rasulullah sallallahu alaihi wasallam na pitiru matalul iman wa matal mu'min wa matal iman kal farash al marbut fi akhiyati yajulu ma yajul thumma yaudu ila akhiyatihi. So Rasulullah sallallahu alaihi wasallam na pitiru yan ayatiku Rasulullah aka ibaratan mu'min na gusto paratianin si Allah na makaibarat sa gingkutwa kuda mitatambad sa aging kuta tatamdanon. Api anto na ikulo la aging kuta kuda na din kapukas sa aging kuta tatamdanon. Kaliuliot yung bad na aging kuta tatamdanon. Sa taman sa din makabuka. Nagyuto at Rasulullah kaibaratan umumin na gusto parateya kontrol aging kutwa paratenin si Allah makaibarat sa tali. Magagapos yan sumumin, gagapos niyan sumumin. Uban metalo ka, uban yan manggalbag, aging kutuwa mga aladusa. Supman so tawa da aparatian yan, supman so tawa da atalin yan, na
ginan suparatea da aiktian ginan suparatea na makaibarat sa gen kutwa mga ayam matatalon ando makando dun na da kontrolyan kagi ada tali ang makagagaposon na datanan suparatea si kulla andin kaparadian rekta andin kapadalmian rekta Pilipia na kaya taguan ta sa tali kaya taguan ta sa gakot ap karantanin sa gen kutu marata ulola. So Rasulullah sallallahu alaihi wasallam napitero iyan la yazni az-zani hina yazni wa huwa mu'min wala yasriku as-sariku hina yasrik wa huwa mu'min wala yashrabu al-khamra hina yashrabu wa huwa mu'min. Tutulanan ng Bukhari agus Muslim agin kana na pinutultan ng hadith pitero Rasulullah sallallahu alaihi wasallam did makasina so pasisina si kumasa akapsina niyan as kanyan na mu'min na udid makapaman ko so paman ko si kumasa akapaman ko niyan as kanyan na mu'min na udid makapaginom sa pakabrag so paginom sa pakabrag as kanyan na mu'min ay mana na amay kaging kutapsina saging kutapsina niyan nas kanyan na mapaparatian si kuwala na di makapsina kakagiyang kuto kabasatan wa kukontrol no talinian gagapos no talinian makakontrol din makasina ati Rasulullah sallallahu alaihi wasallam miya kadakdakal atutulan san Rasulullah sallallahu alaihi wasallam yutoy kaya tero niyan sa Amerika pagkamatan sa along namori at tindig sa mga tao sa hadapan wallah 40 ragun na tumitindig si Randan na isa ang makasisirong sirong Allah naging kutwa rajulun da'atu imra'atun datu mansabin wa jamal faqala inni akhafu Allah isa na pakasirungon naging kutwa mama amyat tigrian aging utakapsinan yan adiulun o mata idabai barabang sa nabai sa sinasiran na ay pitero yan na ipkalakan sa Allah naginan inanao saging kaya ami kapsina sutaw adudun su paratea na did makasina separan naging kutua paratea niyan madakla tutulan tanusan isa tutul tanu na si Jurayj ar-Rahib yung kutua Jurayj ar-Rahib para simba inisibay niya na ginawa niyan saging kutua din na nikasimba-simba siya ko Allah na adna babay malaitgo sa piyakalang kapensi ko mga tawatigyan na ilan yung manatigaman kabatalan na kan Jurayj na ginguto abai na sumiyong si ko Jurayj na languntaman aping gulaw lang ko abai na den mabarayat su Jurayj kagi dudun su paratia si ko Allah langun aping gulaw lang yan na den mabarayat si Jurayj kagi ako mati na subai na may pikirin na tigyan na pagkaito ako si mga pagtawan na iniyaw tiya na ginunin sa gingguta pangunong sa kambing na siran miya kasina na sarta amiyaw gataging kutabay na kagi kumaw gataging kutabay na pitero aging kutabay si ko mga tao at tigyan aya tigyan miya kaugatarakan na sa Jurayj na taman sa mimbo ta aging kutabay na pitero aging kutabay sa Jurayj ay miya ka ugatarakan naging kay ang mga luksaging kay mga babay mga tunganiran na deran isi Jurayj na gubatiran na pinasiran pa naging kutwa din ni simba-simbaan na kagi ko mabinaseran mapalambitairan sa Jurayj na tiga na ino ko niya ino niya imbinasaging kaya dia kan di simba-simbaan siya ko Allah ino niya tigan na ino ko niya tigan man iparanaga tigiran abin niya sang kasuhatami kapisinaan ka tigu Jurayj ada ko na tigan man makibutaging ganawa tayo isi iniwang giyan ka na nawata isi iniwang tigan ng ganawata nati ko madakalatawa anda man ay kapag isi misaging kaya di mataw tero nakagaya kukuha na inisi andiran aging kutawata na miya katero aging kutawata sa tiyan na ana ibnu Ra'il Ganam
sa kanatigen na wata ako upang unong sa kambing. Gito meteru Rasulullah sallallahu alaihi wasallam apad si ko mga wata megateru talo susunaging wata megateru Allah adapan magateru pagandero na so Isa alaihi salam ibn Maryam. So Isa alaihi salam na dapan makaswateru na megateru. Ikadua so inisindit ko Jurayj aging mutuwa tutultano meteru na ana ibn Ra'il ganam sakan na wata ako pangunong sa kambing. Ikatlo aging kutua awidan naging kutua wata awidan naging kutua loksyan di pa karaw tumipuso inaen sa geng uta apoy aping badano datu ka isugu yung kiran nakasimba niyang kiran isimba aging uta bay na uman mapikir aging uta bay patipu sa geng uta apoy na di pa karaw tipu kagiging gay wata yan na giyong kutua pikateru Allah uta wata tatagyan na hay ina na tipu ka din sa gingkan apoy kaging na nikasurgan ka. Yuto itilo katawa at tiyo Rasulullah mingateru adapan makaswateru. Na so kian gaw ng mga tao sa ayab sa kiwata sa gingkaiwata na so pangunong sa kambing na siyong wandaran sa Jurayj na tigir na pamang ni kamer ka sarila saging kutaming gulo lami may ibubulog kaging kutaming gulo lami sa pembalay na may aging turugan ka pero man na pimbaleran so di na simba-simbaan si Allah sarta may mga nisiran sarila andarin nila ang siran Jurayj na giyanan kabasaw Rasulullah adid magasina aging utapsina si kumasa kapsinan yan as kanyan na mapaparatian si Allah datar mambuo di tanu di panutun lalayon sa katawa manguda apadagang sa dinis mata ida mama na sudinan di kandagang saging utamang walay na siya gadan niya naging kaya walay dudu naging uto bagwato kababayan yan sa Jurayj na tiyaluan yan sa tiga na hey parak na na sulka tiga mana ikapamasa ko saging kaya dagangan ka dinis na so kaya pakasulian na pitero naging utabay at tiga na imanto na dapat da sa walay dapat da tiga man sa walay na ayak kaya taluya kan raka na kana uba ko pumasa sa game kaya dinis ka kaaya mataanap ka babayang kos ka na udi ka tiga man na iyog sa game kaya kabayaan na pilalis ako sa pitero ng kung mga logsakan na tiga na kaditin niyo sa marata so parak na kapik binasa ko niyan na so parak na may kapamikiran sa tiga na anto na mga diso na kan na may pikiran na tiga na hay ba ina badi ka pa kaya makasunga ko daan sahig kapkagada maka napakasunga ko sahig na tiga king utaba di ka piliw kasi sa soldo wala na adnap kasunga ng sahig na sumido naging ko to padagang sa dinis sa mata ida mama na sukya paka suldianon na memang ni si Allah sa tiga niya Allah pakalidas akong kasang kaya marsi ka wala kadi ka na ipkababayan na teopikan wala so parak na may pikiran na mudu sumusig na uman makasunsig na ipanagupian igalagalayan sa bukyan sunditar niyan na kagya kumaswa yan na luminyo saging kutabay na sukyado yun yan saging utabay na melayaging utabay amas sa laputan na marsik na tiga na iya majnun okhroj min bayti ay pamatangan na liukad na tiga man ay saging kawalayakan kadigan sa kapagbabayan na kiyuto kaya pa ka awa o Jurayj parak na saging kutuwa kasina may kapalaguiron na kumamala sa geng ko to manisagadan niya na tao na ikagudiran sa parak na at tigiran na to na iniya may salapot talap stay na so kaya pa kasuti ifarak na kaya pa kapiguian na siyembi anun wala sa miya kamot-mot pangbawon siyembi anun wala sa miya kamot-mot pangbawon na inibturan ko farak na miski giisumamot may naraging utakatir Rasulullah sallallahu alaihi wasallam
apen tulu Ahmad atiga naman tara kasi andilla awadahu Allahu khairan min san sa tao aganatan niya ng utosay palagyan niya ng utosay amarsik kalilla kaya palagyan niya nun kalkian si Allah na sembian nun wallah sa tumu adiging kutu ape lagyan yan sembian wallah aging kuta marata apang bobon aming gumano parak na sa dinang kapakasina sembian wallah sa miyak amot-mot apang bawan nagyuto sabab Peter Rasulullah sallallahu alaihi wasallam din makasina subsina kumasa kapsina niya as kanyan na mu'min adum mana tutul tanong Salihul Muadzin sa kanin si Salih pagbang sa Dimask Urian 40 ragu na di magbang siya kina Salih al Muadzin di magbang sa muto masjid tamala sa Dimask na kagi ada ging kutuwadar pa na kanaba tubuhalos palaya mga Muslim na ad na makasisiringan sa ging kuta masjid adin ni pagbangan walay a Kristiyan na suka kaya tabit sa mimbar aging kutuwa pagbang kamiagbang na kaya di nila niya naging gaibagot na wadi kilikilid na may saran yung niyagaw yung setan kagi yung setan na ginanimala apan nulo niya naging ganap pangguwi niyan sa manusia hindi manika paka gulo na niyan sa marata so kaya pakapasa din ang sambayang kaya pakapagbangin kaya pakapasa din ang sambayang na piyanarusan niya naging kaibay. Kapkaditan niya sa Marta, may doon sa parateya. Piyanarusan niya ng kaibay. Naagi ko panarusan niya na tiga na inukan na natin manayas ka na Muslim ka. Tiga na sa ka na mewa ako si ako Islam. Iman to na ayagam ako na swagamang ka. Na tiga na mapia, taros ka. Na watigan man ay benar na kateso panganagan na may baboy na kang kaon na kumianon siya kina Salih al Muadzin pagbang na kagi ako makakanon na tige na paginom ka sa pakabrag na may ginom sa pakabrag siya kina Salih al Muadzin pagbang sa Dimask na kagi ako makapagbang man sa makapaginom na may barabrag na may gulola siya naging tabay na ay Peter naging utabay na tige na tumabit na tige man sa atap kaamay-may na miyagaw maging kaya mga luksa na ugiran biuno na tumibit sila sa atap na miyari siya na Salih al Muadzin kakagi mababarbarag na sukya ririsyan na miyulog sa lupa nagyutod inipatay yaki na Salih al Muadzin si imiyatay sa ging kutwa kasina si imiyatay sa ging kutwa kaya daiyan si ikwagama miyawa si ikwagama sabab sa ging kutwa babay iyan sa ging kutabay may doon sa paratiya des kanyan makontrolo paratiya niyan na may kasina giyuto kater Rasulullah sallallahu alaihi wasallam din makasina subsina si kumasakap sinin as kanyan na mapaparatiyan si Allah udin makapamankaw so pamankaw si kumasakap pamankaw niyan as kanyan na mapaparatiyan si Allah ad natutulitan mo sa aking kapamankaw siya kina Salim al-Masuti siya kina Salim al-Masuti na sa kanyan na si mababaling sa aking kutwa mala ang masjid sa Dimask al-Jami'ul Kabir al-Jami'ul Kabir ang aran naging masjid naroon mababaling kakagi pobre na miyakat lugawi na dadmakan miyakat salungan lugawi na dadmakan kagi da aminikuan yan sa kanyan na tunga na yarew tamos na miya mimikiran sa tigiyan na sa manay at tigi manay na kapagayrakan na makakana ko sa apian to na asar ka katago na tigiyan natin wana kan kagi ko mapikiran ito na tumibid sa atputua Masjid al-Jami'ul Kabir sa Dimask na maring kita mga walay na susalim na mayalen na naging walay na tumipadun naging makatpad na si Idmen na sa kusina tulang
na mil ka sa panganangkan na ekel ka anin na tagutung. Tige na gingke at tagutung at tige na andin ni kakanak nun na may kapiagin ako. Inami yan ang utatagutung na yanin kaspiki na may pikirian sa Allah. May pikiran sa Allah. May pikiran so di na di ka pangadi sa masjid. May pikiran so di na di ka tahajud. May pikiran so di na di ka pamakinig sa dar sa masjid. Na dani mo mitaros kami alagsi ko Allah. Nakagi ko matay na may sumimalingan siya kanya Salim al-Masuti sa Al-Jami al-Kabir. Nakagi ko makambalingan nun na ega niya na labihan kapkoor. Na sabab saging ko to kapapko niya man sa labihan kapkoor na kagi ko matay na may kasudagin kaya sa katawang masi ko imam. Piteruin siya ko imama. Ugupi ako nga tigil na isang kaya problema ko amala. Tigoy mama, anto na tigil ni problema ka na tigil na pagkala ka kawati ka man bago ka pantagi ka patay na da may ka pangaruma kuwatakan da tiga na may tangga da may ka pangaruma si kuwatakan na pagkala ka kawati ka man na ugupi ako kawati ka man imam sa ad na matuunakan dato malai parate malai kanal sumasabot sa Islam na anin mapangaruma ang kaya watakan na tigo imam aayabu at tiga man malai parateya malay kanal si saging kay amasa na so Salim al-Masuti na siyungan niyan si Salim saging utapakaturugan niya na papukuan niya na albiyan kapkaor na tiga na Salim bakari at tiga man di pangaruma na tiga na anda man ay kapangaruma kana da ba ko minilutang iman to sa kinakan na tanto ako apkaor na di ay pano ba ko pamtang sa bagutaw, ibtangakan bagwati man isusukat sa mahar, bagwati man makasukat sa ikibtangakan. Natigo imamasakan din mamangile sa ukit sa kapakakwata sa kibtang ka. Na may katoon si imam, sarta akyawing yanon siya kina Salim al-Masuti, na kagaya ko makawing yan sa Salim al-Masuti na so panugangan niya na pekonutian sa walay, na kagaya ko makapanig siya kina Salim al-Masuti na miya ka la kapaguraw kiyan, miya ka guraw na miya mabasa su panugangan yan tiga nino kayo ni pagaguraw na dad makatiro sa Salim na inikweran sa panganangkan kagaya kataon nila na damakan na ininatiran sa panganangkan na kagaya ko mikweran sa panganangkan na supman sukelenin sa ging kaya panganangkan na miya ka la nakapaguraw kiyan kakagi mielay na naging utatagutong kasapikan na tigaging utapanuguan niya na panutuli akong kakunan tunay malamin ni guraw ka tiga na kagi tiga man ay abanggarakan na ni Sumaria na may katlo ay tiga man ay gawin na dakod makakan kada kan maapaso ba ko makakuha sa kakanak nga daki pamasakuron na may ngilele ako at tiga man sa walay kaya sudan na kan na siya kung may kasud siya nga walay niyo na may ngilele ako at tiga man sa kakanak na siya kung kataya tiga man sa tagutung nga kaspika na sa kan may kaspikon na may masaging utamama na ilay niyo man naging utatutulang kay Salim al-Masuti may tigriyan o ba niyan maka naging utatagutong sa haram na abon miya na aging utatagutong sa halal na kanabapan ro utataman kanabarup utataman ka miya pangaruman niya naging kutwa miya ninindaan sa aging kutwa tagutong ilay naman naging kutwa inibalas wallah si Salim al-Masuti miya tigrian uban yan maka naging kutwa tagutong na inibalasun wallah kaya sobra ang pan aging kutwa tagutong kekanyan kaad na mga padiyan akakanian gyutoy so katir Rasulullah sallallahu alaihi wasallam man taraka shay'an lillah awadahu Allah khairan minhu sadin sa tao ibaga kaya naging kutwasay ka parabusi ku Allah ibaga kaya naging kutwanganin ka parabusi ku Allah kalaksi ku Allah na simbianun wallah sa mapiagiging kutwa ini baga kaya ibarat yan na so kapriba
na ipkirang itan wallah na may tigir ka initar ka so kapriba sa mindagang ka sa halal na kung sembian ka wallah aging mo kapriba sa halal akan dagang ibarato kapag inum sa pakabrag na iniganat ka to walillah na sembian ka wallah sa mapi a Panginoon ibarato kasigupan na guminang kasigupan kalillah na sembian ka wallah sa mapi a pangbawbawan adisu kasigupan na gusto mga taksyan ay imbaga ka para sa ikwallah. Diyuto'y isa abali aging kaya kalag sa ikwallah. Aging kaya parati sa ikwallah. Aw punra katamatago na ditad makasina, ditad makapamankaw, pamakupamankaw ta. Kakontrol tao parati ta. Wala yasrabul khamra hina yasrabu huwa mu'min. Nagudid makapaginom sa pakabrag, aging utapaginom sa pakabrag. As kanyan na mapaparati sa ikwallah. Ad na mga tutultanusan amyango na pakapaginom sa kasakit na pagkainom sa pakabrag na dinyan maraw ka upama tigaman iko malipat ako si sabu ka minutos at admakan si wala na tumatigan na niya bakod miya time miya binasakod na tigiran na antun ikidi sang kaya kaputula sang kaya ka na tigiran na amin ka makasimbing na ginguta ka susududagan na putulan diron ka sa moto na si Miko nagsun sa pamikiran na kan puso akan si Ikwallah na putulan nung ito ay niyan nakadaan sa tanod na kahit man ko makatanod na ayap man na kaya pagnawan yan na suwata iyan na miyatay na niadud na problema niyan initibaon wallah nagyutoy sabab sumala balas na imbigir ka wallah na sasartaan na manambu at yuba gyuto tutultan sa geng kanan mga tao miya padalom kiran para siku iman miya padalom kiran so titu parateya kontrol siran o parateran si Allah isinutali gikot siran o parateran si Allah sa diran kita luka sa geng ko mga alaado sa pamakabinasa. So Abdullah ibn Dinar na may panutulin natin na may kali luminaw kami tigo Abdullah ibn Dinar gusto Umar ibn al-Khattab sa Makkah na siya gadan mi sa gingalalan aging kutwa mama apangunong sa kambing na Peter Umar ay ra'i bi'na syatan min hadhihi al-ghanam hay pangunong sa kambing na pese akong kasaging pese kaming sa timang buwa kambing saging mga kambing ka. Faqala ra'i inni mamluk na Peter aging kutwa di mamagunong sa kambing na sakan na tagi ko na kuman sakan na anda datu akan faqala Umar kulli sayyidika akalahadib Peter Umar tiro ang ko datu ka kaya na mawaraw pangayaman so mga kambing yan faqala al-abdu ayna Allah na Peter aging kutwa uripan anda tigin matatagus sa Allah pamatigan mana inapasan akan sakasaging kaya kambing udah tu akan na makau matigan na teru na kaya na pangem amawarawa pangem so kambing yan adi benar na anda tigan matagus wallah fabaka Umar na may agurok so Umar na neon yan na kaya pa maging utua pa datu aging utapangon sa kambing na piyamasan yan naging kutua mama sarta apekap mapian niya na tao. Yuto sabab miyadalam kaya ito, miyapadalam kaya ito ang kutuwa para tiya si wallah na siyaparan o para tiya niyan o ba makapamaltik. Siyaparan o para tiya niyan o ba makapamaltik. Nagyan ni pangdam tanong sa ginawa tanong o ino mga di kasaparan tanong para tiya tanong si wallah sa gin kaya di tanong di kapagintaw sa gin kaya dunia ko di tanong di kandagadagang di tanu di ka pamamasaan, di tanu di ka kilo, di tanu di barang-barang nga suan tanu sa geng kaya dunia, na kasaparan tanu mga diyo para tiya tanu sa geng kutua, di tanu ka pa kapamaltik, di tanu ka pa kapamagakal, di tanu ka pa kapriba, di tanu langwan taman na kasaparan tanu niyan, ka upang ako kasaparitan niyan na tituwa para tiya geng kaya mapapadalm ka. Gyuto sabab so Bilal ibn Rabah radiyallahu anhu ni meteru yana Peter Rasulullah sallallahu alaihi wasallam alaikum biqiyamil lail pato terkanu suka qiyamul lail kakagiging kaya qiyamul lail fa innahu da'bus salihin qablikum
Kagi ulawla o mga pipia igalba kami unan niyo. Wa qurbatun ilallahi ta'ala. Nagugi marani asimba si ikwalla. Wa mukaffiratun lisayat. Nagugi igalba kaging gaya kakimulail sa pamakalala sa isi kong mga rarata. Wa munhatun alil itim nagupagkasapar siya ko kambaradsa. Ila naman ang gaya kakimulail. Pagkasapar sa gayang kuta kambaradsa. Upama ko makapangululakan sa dusa na di kadiki mulay na separang ka okay mulay ka sa gingutakang baradusa wa matradatun liddai anil jasad na upaka bugaw sa ikong mga sakit sa ikulawas yutoy bali agin kaya simba sa ikwalla akas sa parantanian sa gingutakang mga dusa. Ikadua may aloy yakin Abdurrahman bin Nasr As-Sa'di sa gimutuha kitabina at-tawdih wal bayan li shajarat al-iman natiyak in al-shaykh anna al-iman yahmilu sahibuhu ala syukri fi halati sarra wa sabri fi halati darra. Mata natigan na suparatiya na kasugian su tao si iku kapakapanalamat si iku masa akapakadadaya dadaya abetad kasugutanin sa mga panalamat igira mga deta gida tatagumpiata igira masusunod ta kaanin ni pakapeginota wasabri fi halati dara nagusuka sebar si ikumasa amasikot abetad agumarga na betad nagutiuba gira tiniuba ka gira na masakit ka igira na margam ka abetad na pagkasabar ka utwaging kuto asumegadir ka susuhib na Peter Rasulullah sallallahu alaihi wasallam ajaban li amril mu'min inna amrahu kulluhu lahu khair wa laysa li ahadin illa lil mu'min in asabathu sarra syakar fakana khairan lahu wa in asabathu darra sabar fakana khairan lahu. Rawahu Muslim. May panutulay Muslim tigu Rasulullah sallallahu alaihi wasallam pia ka mamasa so betad umu'min pia ka mamasa so maulalo mu'min kakagialangwan betad yan na palay niyan ititagumpia na daakatunan sa narwasi kong mu'min upama kung masugat so mu'min kapipi ginawa kami kasukat may sukat sa kamapian yan, may kakuha sa kamapian yan sa gingkay dunia na manalamat, kagyuti mapiyahon manalamat sa ikwalla na upamapman kumasugat karganan sa mu'min abetad, ami sugat sa mu'min margana betad, masikot may kandamar sa mu'min sabar na sabar niyan paka na khairal na gyutod imapiyahon gyuto piyakam sa ati Rasulullah sallallahu alaihi wasallam subutad mu'min ay sabab pa kaya piyakam mamasan na san sa misugato na galba kamapian anta kabinasan tiuba na palenen ito ititagumpia aging kuto minisugaton so mu'min na igira may sugata mapia na dua mapia may akonian paganin ni'matu husuli dalikan mahbub so limo kaya tarimaan yan kaya kuan yan sa giyang kutwa kababaan yan nagyutoy paganeli mo ami ako mu'min ami ako yan ang gumutap kababaan yan na kadatop kababaan yan na tamog kababaan yan na dagangan kababaan na tinda kababaan yan na perak langwan taman kababaan yan na yutoy paganeli mo ami ako yan ikadua na ni'matu at tawfiq lisukr alladhi huwa ala min dhalik ikadu alimu naging kutwali kaya limu unwallah sa kaya tawfikin yan sa mu'min sa kaya pakapanalamat kagyuti malaun ginan ikadu limu kami kaya tawfikan wallah sa bigan wallah sa tamo kagyang kutwa tawa ang mapaparatian sa wallah na paganalimu na miyakuan yan ang kutatamo ikadua na tawfikan wallah sa kapapanalamat yan may nalamat si Allah sabab sa giyang kutwa limo inibigyan pamaku sa kamilyon sa 10,000 nalibatan yan sa mini pamagyan yan siya ko mga miskin mini pamagyan yan siya ko karganan nagyutoy limo kami kapanalamat
So Allah natigal la in syakartum la azidannakum o pamagupandalamat kanum na pagumanumanan merkanum. May akong kaang tatamok na umiyagiro ka alhamdulillah alhamdulillah alladhi bini'mati tatimmu salihat. So pudi narku Allah as kisabab si ko mga limu iyan na pagkatarutub sa mga pipiya. Diute mu'min andi ni kapakunin sa limu na may kapanalamat si ko Allah. Ikadu apinggulolan yan na inusarya naging kutua lemu ami ako niyan si ko ikasuso ato Allah. Ibarat yan na inimbalay niyan miyugub sa ging uta dimbalay na masjid, miyugub sa ging uta kap madrasa, inugupan yan su mga lalan kapakadaya yan, inugupan yan su langwan taman na karagnan kagyutoy bali o kapanalamat si ko Allah. So Allah na di ka dinggalbag sa misuat kaon. Naguti may kapanalamat kasi ko Allah. Ginan edu alimu ami ako mu'min. Na irap man na sumu'min na tiniuba siya gadan na margan, amargan na betad, kambuko, awid akal, margan na betad, na gyutoy taloa limu ami ako niyan. Panganeron na matutakfir saya. Yang kutualimu kaya lalasirun wallah sa mga dosa. Tiniuba wallah na may kapia ginunian ka lalasan wallah sa mga dosa. Miyada sa mga dosa niyan. Dito isu Abu Sa'id al-Hudri radiyallahu anhu na Peter Rasulullah sallallahu alaihi wasallam ma yusibul muslimu min nasabin wala wasabin wala hammin wala hazanin ولا أذى ولا غم حتى الشوكة يساقها إلا كفر الله بها خطايا. Peter Rasulullah sallallahu alaihi wasallam ada amisugat ko muslim dukaw nagu wala wasabin nagu kasakit wala hammin nagu awid akal wala haznin nagu kambuku wala ada nagu ringasa wala gammin nagu sumarg na betad hatta saukatu sakuha sa taman sa ginguta surok amin surukon illa kafarallahu biha anhu khataya inunta na ilalaso Allah sa ikumian dosan yan. Yang ko to megdam ka dukaw di ko dukaw ka udi na kasakit udi na awid akal kambuko udi na ringasa minisugater ka to na asar ka masabar ka to na miya lalas ka sa mga dusang ka. Gito'y paganay alimu ami ako mu'min. Ikadua alimu ami ako mu'min sa kasugat yan na margan na ni'matu husuli martabati sabr alladhi huwa ala min dhalik. Giyang ko to kaya pakasabarian. Giyang ko to kaya pakasabarian. Na kanabalangon na tao na pakisampay sang kaya mga sasabar. Giyang ko to kaya tigran yan sa giyang ko masakit yan. Kaya tigran yan sa giyang kutuwa miyagdamin tiuba kaya tigran yan sa giyang kuta kaya diyong katutamok yan sa kaya tutong yan kaya diyong katutamok yan sa kikigadilan sa barko kaya ulugaw sa barang-barangsan na may sabaryan ito nagyuti mapiyaw na tigo Rasulullah sallallahu alaihi wasallam diyuti ikadu alimu may ako niyan Peter wa Anas bin Malik radiyallahu anhu qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam inna Allah ta'ala qala idha ibtalaytu abdi bihabibatihi fasabra awatuhu minhuma aljannati yuridu aynahi igil ati wallah initiuba akan kurip na kan suduap kababayan yan nagunyan masabar na sembian akan nuto sa kasurgaan na kababayan o pangilaylan yan sembian akan nuto sa kasurgaan ibarat na may tayo suduap kababayan ka mga wata ka o di nakarumang ka gusto wata ka o di nakeda nga sa tamok na kung ka tumasabar aging ko tumeda sa tamok ka sa may pikir ka sa wallah na sembian ka to wallah kasurgaan na tigo Rasulullah sallallahu alaihi wasallam kababayan o pangilaylan ka o pamakumaylaitan waging kakasurgaan ay magirkatan Allah na tumuuntan waging to amiyay ito asay asyabar ka kasati mambu akasurgaan na tumu adi sudunia na gusumadal mo na giyuto'y sabab so sigsaan na mino si kasigsaan na amigatirun wallah upama ko ibigir ka sudunia na gusumadal mo
na kirawan ka rumaga saging kay asiksa, kiron ka maon saging kay asiksa ginong ka, na tigu miya katamot-tamok saging kay dunia, uway, ya Allah, bagan karakan sa dunia, ka anakan misanggar saging kay asiksa. Yuto, ikadua alimu, aging kuta kaya pakasabarian. Ikatlo, na ni'matu suhulatid dara. Ikatlo, alimu, kaya miya kuwanensa, kaya pakasagadin sa margan, naging kutuwa. Lemo kalbud kagdamanin saging uta murala. Demo kalbud kagdamin saging uta sex murala udi namin sugaton. Naginan ni margnan sa kasagaden uba malbuda kasagadir ka tiuba. Peter Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, inna idamal jaza ma adamal bala wa inna Allah ta'ala إذا أحب قوما ابتلاهم فمن رضي فله رضا ومن سخط فله سخط. Mata na tu Rasulullah sallallahu alaihi wasallam langwa na mala abalas kakuwang ka saging kuta penggalbakan ka abalas na mala mambuat tiuba kagdam kaon. Mala mambuat tiuba gina ni pipikiran langwa na mala balas kasid ka balas ko langon taman kapnay haji mala balas ko kapnay haji na sigad ko na mga tiuba ay na sigad ko na mga tiuba na mga pirakad ka katapong yung wala saging kapnay haji di ka pagkataros na pagilen ro uto na itindig ka o di nakapamusa na so langwa na mala balas emgir ko wala nasa sartaan na mala tiuba na mata na sola na igira kaya babayan niyan sa pagtaw na tiuba niyan siran na sa tao masuat na kakuan niyan sa ikasusuat wala sapman sa karangitan na kakuan niyan mambusurang ito wala igira tiniuba ka wala na karangitan ka na karangitan ka mambu wala nagyutoy sabab adan pagkalawan sa geng kaya kasabara mapia kapaging tao inna afdala isin adraknahu bisabr. Mata anatigu Umar ibn al-Khattab ayamya kapia ayataral biya kapagintaw amya umami miyagdamami siya ko kaya pagintaw amya mga sahaba na sukasabar. So Allah na pitiruin wala nabdulan na kumsi min al-khawf wal-ju' wa naqsi min al-amwal wal-anfus wa thamarati wa basir sabirin alladhina idha wasabatuhum musibatun qalu inna lillahi wa inna ilayhi raji'un ulaika alaihim salawatun min rabbihim rahmah wa ulaika humul muhtadun. Pitiru Allah tepenganamis kanudin sa nganin tepenganamis kanudin sa say padsakalak nagupadsa kaor nagupadsa kapangakukurang ko mga tamok nagusumaginawa nagupadsa kapangakukurang si kumangim mga unga na panutulang ka kung mga sasabar masabariran so kaor masabariran so kalak masabariran naging utwa kaya pa nga daw tamukiran nagusumanga ginawa na yuto panutulun si iku mga sabirin alladina ida asabatul musibah asiran to so igira amin tiuba kira naging utatiuba na teruun nila na inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Mata anas kami nakapaar kami wallah nagumata anas kami narung kami makapbalingan si wallah ulaika alaihim salawatun min rabbihim sira ni makapbagian sa giyang utwalimu ukad na niran sira ni makapbagian sa giyang mga salawat mga kapipi ginawa mga limu apon si ukad na rin wa rahman nagulimu walay ka humulmuhtado nagusirampan miyang atuturo giyanan ikadwa miya aloy saging kutwa kitab at tawdih wal bayan li sadatil iman. Ikatlo na al-intifa' bil mawa'id wa tadkir wal ayat. Ikatlo baling kay aparatiya naging kutwa miya kalbulbudta dawan, miya kalbulbudta pamangtumaan, miya kalbulbudta makakwas ng dawan siya kong mga ayat. Andun sumu'min na mga pararad siya kong manisa na malbud pamangtumaan sumu'min, malbud makakwas wasyat, malbud makatadum sumu'min siya kong mga ayat adun pangaluin. So Allah na pitiro yan, innamal mu'minun alladhina idha dhukirallahu wajilat qulubuhum wa idha tuliyat alaihim ayatuhu zadatuhum imana wa ala rabbihim yatawakkalun.
mata na tigu Allah ay mga mu'min na susiran to ay gira inaluy kiran su Allah na lumdag sa mga posuiran na igira pengadi ang kiraman sa mga ayat Allah na magapagumang kiran to sa paratiya na kusisiran sa sarakan si ko kadnaran so Allah na pitir wa dakir fa inna dhikra tanfa'ul mu'min pamakatad maka kamata na suka pamakatad na disumala kakuan sa guno may maratiya gin kaya kapangusiat, gin kaya kapamangtuma, gin kaya kapamakinig sa mga ayat, na kapamakatadmanan, na ayabu pagkakuan sa guna na sumangalay paratiya si Allah. Supman susiran tuwa, bakiran limu Allah, bakiran limu Allah, kasingsan siran wallah, na andin ni kanagiran sa ngay awasiat, andin ni kanagiran sa ngay muhadara, andin ni kanagiran sa kaya kapamakatad na miyagwad supusuiran, Bitiru Allah fadakir in nafa'ati dhikra sayadhakkaru man yakhsha wa yatajannabuha al-ashqa alladhi yasla an-nar al-kubra. Pamakatad mga atiku Allah upama kukakuan sa guna so kapamakatad na siguradun mapakatad mga so mga tao ang maalakan sa iku Allah wa yatajannabuha na ipagkagwad paman karangitan pagawatan paman di pa mamakinagan o sirano to keadaan sa untong asiran so ipusang wala ko apo yang mala langwan ay kagwadian agyang kaya kapamakatad kapangusiat langwan nakataguan sa kagwad si kapamangusiat at pagapong kumangulama anda niya kanuganin siya kayang kaya alim abtero na tiga nakatip man siya kaya pangusiat na langwan ang mga tawad yan na ni ulaulan yan na pipikiran yan mapita na pakanaw mapita na pakamasi ko apoy ko narakadyahanan ginan emyeteru o Allah ayab o pakatad na sa mga tao kadadalman sa kalaksik ko Allah so man so mga tao da bakiran pag-asa da bakiran da bayran kuri sa mapya pusing wala si kunaraka na mga tawanan dinan kababayan so kapangusiat dinan kababayan so kapamangtuma kasumumin na pagkakwasa guna si ko kapamangtuma pagkakwasa guna si ko kapamakatad gusto mga ayat gito yung mu'min may kaysa aso Umar ibn al-Khattab radiyallahu anhu na tinay mo yan sa mga pagtaon niyan kaaya kabaya Umar na pilimitado niyan sumahar pagkaito niyan pilimitado niyan ka pagkalak ubasi ko Korea masa na makalalaatan to so mahar dalimitado niyan na Peter ang gimong tababaya tiga na hey Umar na dirkan na may pangunot hey Umar na dirkan na may pangunot tigo marangin no to na tigo babaya banggada mabatya so katiru Allah wa in aradtum istibdala zawjin makana zawjin wa ataytum ihdahunna qantara fala ta'khudhu minhu shay'a ata'khudunahu buhtan wa ithman mubina igir atigu wallah sumembi kanu sa karuma amyang aruma kanu paruman o dinamyang aruma susar kanu nagu minibtangyan su tamok madakal atamok kintara madakal atamok na banyo ku aging ko to minibtadian tamok ang madakal sa kuan niyo sa kahinaan nagu karibatan ang mapayag do sa amala ay importante ro naging utatigo babay pimbasar kami nan wallah akab tang minsan madaglata mo kada itungan yan kintar da itungan yan atamok nakibtang ro kami ito napiperur kami tiga mani wallah akab tang kami sa mala atamok na skatigan man ay Umar di kabaya na makatatantang sa Umar na tigyan asadakatil mara wa akhta Umar benaratigan ng kaya babay na may ribat sa Umar laman sa Umar kadato na kaya koreksyonan naging utabay na so kaya koreksyonan nakagaya sa Umar na malay paratiyan na al-intifa'u bil mawa'id wa tadkir wal ayat pagkakuasaguna sa ikong mga wasiat mga pananadm piyakatad maging kutababay sa Umar ay pitiruin nung kaya katiru Allah na may kakuasa tuma sa Umar sa tiga na benaraging kaya babay ay ribat na sa Umar kauto
Sukman sa mga tao, daabakiran pag-asa, mga takabur, na miyaw na kiran na maratabat na ginan su katiru Allah wa dakila lahu taqilla akhadathu al-izzatu bil ithm fahasbuhu jahannam wala bi'sa al-mihad. Ginan sa mga tao igira pitiru kiran na kalakan kasu Allah na awidan sa kanin maratabat sa kambaradusa, awidan sa kanin maratabat, awidan sa kanin ganinyan, awidan sa kanin maratabat yan sa makambaradusa ban mundug mialeng atau mialikod na indug kanyan sa pinggululan ng utamarta kamaratabat na ayad mambuatig wala amya ka bastan tirun adar pa yan na sunar ka janam amya karatarta kayuga amya karatarta adar pa agyang kay anto na ini narka janam ginan sa mga tao may nabala si iblis agwa niya terun wala mamana ka alatas da matuk antun ay may kasapar ka sa dangga kasujud gwa niya sugu na kan saka kala ana khairu minhu khalaqtani min nar wa khalaqtahu min tin na kaya marataban si iblis epitur iblis na tigana ati inad na kong kaamapya dis kanyan kaya inad na kong kapun sa apoy na inad na kaso Adam sa Buddha inawadan sa kanon maratabat yan sa dan yung kasujud na dinan so mga ribat itindig mga ribat iparatiya si Allah aigira Peter ukaw na karakan kaso Allah na awidan sa kanon maratabat sa tiga na naki ba di kami bumamin si kwa surgaan na debu matagusi ko narakaw di na miyundug sa na langwan na kaundug na inundug kanyan si kwa teruka nagyuto mga tao mga mutakabir. So Bilal aguso Abu Dar al-Ghafari na miya sa mugsel miya kay saad na miya tiru Abu Dar al-Ghafari si ko Bilal di siran di pawala na miya katanuga katiru Abu Dar aguso Bilal na miya panung ka Abu Dar sa Bilal sa tigin na yabna sauda hey wata amaitam kagi so Bilal na wata amaitam kakanabataw sa Madina na miyaturipan sa Bilal sa Madina na minitaluron o Abu Dar al-Ghafari tiginayab na sauda sagad na tigin ipamakala si ikatarua o wata ka maitam na din simbag sa Bilal na inipamangundurian ito si Rasulullah sallallahu alaihi wasallam aging kutwa katiru o Abu Dar atigu Bilal hay Rasulullah na tantua merata gidoakan si Abu Dar ka kate suping besan yan rang niyab na sauda na siyungwan no Rasulullah sallallahu alaihi wasallam sa Abu Dar al-Ghafari sa tigin hay Abu Dar innaka mru'un fika jahiliya hay Abu Dar na tao ka kiaan pa na lamba sa ginong kako ka jahili inong kapambasa si ko Bilal wata maitam na so Abu Dar na pemang tuma no Rasulullah sallallahu alaihi wasallam na miyaka ko sa tuma so Abu Dar sa kaya tuma niya na ginunian na ayawa siwa yan na pengaluba yan so Bilal na kagigumato niyan so Bilal na inyusang yan ulo niyan si ko Bilal sa tigyan hay Bilal na din pagkapiagin ako din kada po iawluwakan na inar kang benu Bilal yagar kasiran mirila isiran gyuto waraan umapaparatian si Allah aigira inaliron su karibatan napakanggeron na gunagin ko ta kaya pakay ng kaon kaya aloyon sa ging uta karibatan yan gyuto Peter Allah innama kana qawlul mu'minina idha du'u ila Allah wa rasuli liyahkuma bainahum ay yaqulu sami'na wa ata'na wa ulaika humul muflihun ay buma nakatiru at wallahu miya marateya igira tialuan siran si wallah aguso nabinian su Rasulullah kaanian makum su dulundulan diran na di teru miya ratena sami'na wa ata'na piyamma kinagami nagun tanami wa ulaika humul muflihun nagusiran ime makadagaging kuta mga tao ay gira minagiran su panulun wallah panulun Rasulullah sallallahu alaihi wasallam kan sila makum na ay katuro na sami'na wa ata'na tiyamma kinagami naguin tanami balasan tanu wallah sa madakla balas saging kaya pamaginagtano saging kaya oras tanu may ito
giibuso bangsa niyo pagarin niyo si Allah si Alim Abu Hudayfa Muhammad Abdul Qadir Alawi guru adiyamla sa kablangan hada wa sallallahu ala sayyidina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi wa barik wa sallam subhanakallahumma bihamdik asyhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilaik wassalamu alaikum warahmatullahi taala wabarakatuh.